guys! Good afternoon! Ayan, so nandito naman guys tayo sa kitchen at magluluto naman tayo guys ng aking lunch and dinner. Ayan. So before that guys, so don't forget to subscribe my YouTube channel, Geraldine Travels Live, and like and subscribe and hit the notification bell so you always updated on my video. Ayan guys. So let's So, ayan go. guys, magluluto ako ng aking adobong galonggong. So, hindi ko alam guys kung galonggong to siya. So, kinat ko siya guys ng isa ganyan, para kasi masyadong mahaba. So, nabili ko siya guys sa wet market, 4 na peraso is $28. And then, meron ko guys ng kamatis, and then the red chili, and then the onion, and then the ginger, and the spring onion. Ayan. So, and then meron tayong apple cider vinegar guys. Ang aking gagamitin, ang apple cider vinegar for the adobo paksiw. And then, meron tayong soy sauce, the light soy sauce lang. Ayan. Meron tayong black pepper powder, and chicken powder. Ayan guys, sa ating adobo paksiw. Ayan, let's go. Kaya, isa ito na. So, dito lang isang kamatis, and siguro sa akin, yung guys, ang galonggong yan. Pero yun guys, ayan, sir. So, masama ko ng red chili, ang spicy, and then meron natin sinilas, ayan. So, ito guys, yung hash naman, hindi yung lagi. Ang hash yung lagi. So, kasunod isa ayan. Kasi part ko sa wet market, palaan dito, sa mga wala sa guys. Kaya, ito na wala. Ito na yung kain, ayan. So, ang dito din, ayan. So, ang mga sinilas. So, masya siyang nilipsik. Paksiw ang ating lutuin. Adobo, siw, diba? So, yun siya, sa ating sasama siya dyan. And nasa guys ng ginger. So, anay. So, ayan, mga ayan. Nasa siya ng haba. Ay, mga kasi ganito lang. Ganyan, parang breakfast. Ayan, itong spring onion. Ayan. So, yung wala ng konti. Ganyan lang. Ganyan lang kasi so, mahal tayo. Ayan, ganyan siya. Then, ganyan lang. Siya ka na bird. Ganyan lang. Kasi adobo. So, guys, natin. Masak. Ayan lang. Yung ano. Alright. Ganyan guys. Sabi mo, okay. Kaya wala na pagkain guys na rin yung ginagawa masyadong lunch. So, ito lang guys yung masyado kasi yung salad na milk rice this morning. So, tapos may brown rice, hindi siya. Wala na nagtog. Ang mga na-slice na ingredients guys. Ayan, tomato. Ayan. Meron akong red chili, dalawa. Isang onion. So, ganyan lang i-slice natin guys. And then spring onion. And then the garlic. So, ganyan lang din kalaki kasi adobo. And then the ginger. Ayan. And then, ito yung aking galonggong. So, ayan guys, so yung aking lulutuan. So, malinis na to siya guys. So, ilalagay na natin, iayos na natin dito sa ilalim yung ilagay natin una yung kamatis dito sa ilalim. Ganyan. So, wala tayong ibang klaseng gulay. So, ganyan lang siya. And then, we added na guys yung ating paksiw. Paksiw isda. Ayan. Ganyan. So, ayan lang siya guys. Yan is very healthy na ito guys yung ating paksiw. So, less tayo sa oil. Hindi masyadong ma-oily guys yung ating paksiw. So, ayan na. And we're putting some ginger. Ayan. Ilagyan na natin guys yung ating mga ginger. Ayan. Mga ginger. And then, lagyan natin ang ating mga na-slice na onion. So, malalaking slice lang guys ito kasi adobo ang ating gagawin. So, kailangan guys yung ating mga slice ng mga ingredients ng adobo is medyo malalaki. Ayan. And especially, you need to wash your hands because naghahawak tayo ng para hindi siya guys masyadong mahanghang. So, hindi ko siya guys i-slice ang sili kasi hindi ako kumakain ng mahanghang. Ayan, and then ilagay natin ang kamatis on the top. Ganyan. Diba? Ang ganda. Ayan. Orange, orange, and green, and red, and white. Yellow, yellow, light yellow, green from the spring onion. Ganun. O, ganyan. Ganyan siya, guys. See? Ganyan lang. So, very, very easy and very, very simple adobo. This is Filipino dish. Ayan. And then, we're adding some, salt. Oh my God. We're adding some salt. Ayan. Very finely salt. This is not rock salt. Ayan. And next, we're adding the chicken powder. Ayan. So, itatansya ko na lang guys kung paano ko siya lalagyan ng mga seasoning kasi nga, hawak-hawak ko yung camera. Ayan. And then the apple cider vinegar guys. Ayan, this is organic apple cider vinegar. So, i-ano ko lang din, maximize na lang din kung paano karami din ang vinegar na ilalagay natin sa ating paksiw, adobong paksiw. And then the soy sauce.
sauce. And we're adding the sauce. This is Chinese soy sauce, guys. So, I need to, hindi masyadong ayan, ganyan. Ganyan siya. Ayan. And then, we're adding some black powder pepper. Ayan, the whole. So, hindi ko siya mag-grinder. So, kailangan bitawan ang spoon ko. Ayan. So, nalagyan ko siya ng black powder pepper. Ayan. And we're adding a little bit of oil. This is the peanut oil. Ayan. So, lagyan din ng konting oil lang, guys. Ayan. Kasi this is the adobo. So, hindi tayo pwedeng ayan. This is the adobo. Ayan. So, yummy. So, pag nagkukulo na siya, guys, so lalagyan ko siya ulit ng lemon mamaya. Ayan. So, iluluto na natin siya dito sa kalan. Ayan. Super, super yummy. Looks delicious and grainy. So, okay guys, ay hindi masyadong hindi siya matuyo yung water niya kasi, ayan, and then, tapos natin ang ating PAKSIW. Ayan, ganyan. So, nalagay sa simmer and nag-delay. Ayan siya guys. Ayan siya guys. Ang ating tanong PAKSIW. Ayan, yung PAKSIW ang lasa. Ayan, sila yan. Medyo, yung kapag ng ulam set. Ayan, and then, yung puto. So, ayan guys, yuk. Ayan, ayan, patay sa sabaw. Ayan, yung sa PAKSIW. So, ayan guys, so kain tayo ng lunch. So, ito na yung aking nagawang adobong galunggong. Ayan. Hindi ko alam kung anong klaseng gulay ito, guys. Ito, kulay pula na gulay na yan. Ayan. Hindi ko alam kung anong gulay yan, guys. And then, meron akong brown rice with omelette rice. Ayan. So, kain tayo. Hindi ko alam kung anong lasa. Tignan natin kung anong lasa ng ito. Ang lasa ng Hindi siya maasim, hindi rin siya maalat. Tama lang. This is the kamatis. Late na yung lunch natin. Masarap guys yung paksiw. Sarap siya. Hindi ko alam kung anong klaseng gulay ito. Kulay pulang gulay. So this is my dinner, lunch and dinner. Hindi na tayo ito Hindi na tayo ito mag-dinner. Ano?
Daming gulay. Tapos ko lang guys maligo. Kaya late na ako na, naligo na ako guys kasi kailangan ko mag-plancha. Kaya ako naligo na ako. Tapos ito, magsasampay pa tayo guys. Ayan, yan ang mga obligasyon ng mga dito sa Hong Kong, mahirap. So, yan guys. So, I hope nag-enjoy kayo guys for watching my vlog. Ito kung how to make my adobo. Galonggong adobo. Ayan. It's very different na adobo, right? Because may gulay. Ayan. So, I hope guys na nag-enjoy ka for watching my vlog. So, I see you in my next one. Thank you so much again for watching. And don't forget to like and subscribe this YouTube channel, Geraldine Travels Life. Ayan. And hit the notification guys if you're not subscribed yet on my YouTube channel. Ayan, click the button. Ayan guys. So, para you always update my vlog. Ayan. So, thank you so much. And share this video and you just comment down guys below kung ano what do you want to see on my video. Yan. Ayan. Thank you so much guys. Bye bye. Love you.